Hindi ka tuwas ka mga tambok. Mas kilibon na ako sa gunda. Ato ayo. Pwede mo silbi niyo. Grabe na kung lumbay-lumbay ka niya. Yan, sige lang. O siya man eh. Sige po. Ura mo lang. Let's share. Di pwede rin. Mag-community standard ko ani. Ano mo? Na, ha? Nag-usap ka niya? Pas ka ba? Nanangata ka ito kayo daro. So, ay, balik tayo. Ay, kita. Direk. Ano kwarta? Oh, kay kwarta nangata ka ito kwarta. Yuan, ay. Oy, asa mo? Nagdali mo no? Ha? Nanangata ko kwarta dito, ay. Hatag kwarta? Direk. Hatag? Direk? Oh, Kamulan sa siya? dagang kwarta ka ni. Ah, Nakadawat ko si Paris. Yotoy! Bahala ka na. Scam na po na! Bahala na. Ako ko nila. Dago. Bahala ka na. Oh. Oh. Mura ni ang linya. Mura ni ang lumayo ayuda. Ano naman sila, sir? Isang naman ito. Ayan yung bagi. Hoy! Kami na, wala ganun. Kadlawan din. Check mo na ba mga lawas na... Na may linya. Ay, galing niya. Wala sa akin. Ay, hindi ka Ito yung lari, galing lang. Kanyaran, kadlawan din. Ay, ako ba ng ato? Ay, galing. Oh no! Ang galing na siya. Na, wala rin. Galing ka. Ay ba, ibon, ibon. Ibon sa buto. Pili ka muna. Ang adik ibon, pili ka muna. Mga senior. Wala siya, wala. Bawal kami. Pasa man, sulit na. Sulit na ni. Oh no! Hari, kita mo ni. Kumput kayo. Kumpani niya. Dua ka. Dito. Sige, okay na ni. Sa may ito. Ano din sa beauty? Banga ba siya? Una, alalin siya na ngayon. Ano ka dahil? Sige na lang. Ano ka dahil? Siguro na. Bala sa kong ito. Masasama rin para ako ihatag mo. Sige. Mayo na. Siyaro. Antun nila na magkadaot mo. Siya? Sige, siro ko na. Sige. Sa kayuhan mo na. Palit ang ginamos. Sige. Ayaw. Ay, buwan. Ay, ako na. Buwan. Huwag mo pumutan na mo. Usaw mo rin mo buwan. Pang. Taman. Hindi mo sa kusa. Hindi buwan. Sige. Buwan. Usaw mo na. Boneless. Sige, buwan. Sige, yan buwan. Ano siya? Sige ba sa Dinas? Ibaw ka na sa Dinas. Yo, di nga. Bati kasi mo kina... Sige, ako sa labo daw. Dinas labo. Kanang sa Dinas. Tanay, ayo guys na. Di na makaayo. Di na makaayo. Sige, agad siguro na magparitis ko pinili. Kasi, oh no! Ano nga lagi sir? Una, babae, oskilibo. Hindi ka tuwas ka mga tambok. Oskilibo na ako sa gunda. Ato ayo. Pwede mo silbi niyo. Grabe na kung lumbay-lumbay ka niya. Yan, sige lang. O siya man eh. Una na bayas. Ay, kung gusto ko, murang chicken slave. Sige. Ako, asyan bulangan o 100. 100? Ibaw ka ng mga sardinas, good. Muna siya yung mga sudas, mga dato. Kaya makalugsong ba? Sorry, 150. Makalugsong. Wala, okay na lang 150. Magato na kagong kira na. Di ba? Sorry, bayot na 150. Kalakihan eh. Oh, para asa sa ningin mo akong ayuda nga ihatag. Para asa. Budget branch, bulinaw nga inasan. Bulinaw nga inasan? Oo, katilaw lang yung bulinaw. Asa mo na nga dili kasi? Sa buwan siya, dito sa mga unahan siya na murag na itriga ko na. Sige, nagaan tayo sa kribo na. Bulinaw nga inasal. Oh, isang siya atong ika ko na. Para asa niya ako ayuda nga ako ihatag mo. Oh no. Ha. Saan pa mo asin? Sagol mo sa sudan. Imong ihumol ang itlog para maghimo kag itlog na maalat. Ano ba? Ang tuod ko sir, ubugon lang kung ako pugod pagyapo. Mo dili siya. Ang dami kasi ko sa asin. Kuha sa bago sila nako. Bismillah guro ka pa. Bismillah. Asin mo? Oh, wala man ang asin mo. Ay din. Asin na sa kanila kasi nang asin na pink kulo. Pink sugar. Pink sugar. Kasi nang asin. Ay, bukan sir, bukan dali. Sige. Ako dali ako kasi. Ako wala, tiplat, pila na akong ipanghatag ninyo ha.
Oh, kasi naiya ako. Okay, hindi ako nang ikuan siya. Ang kagalingan ko. Isapper pa siya sa... Ano, ismili sa klasip? Oo, sa... Paibang sa kung para asa ako ihatag niyo mo ngayon. Tumunduhan. Sige, buwa! Tumunduhan. Sana. Wala ko lagi. Betche, di pwede rin. Mag-community standard ko, ani. Ano, sige mo kami. Dito, Smil. Wala. 100 na ka. Di ko mo promote anang usa na yung mga video. 100. Ay, okay na. Tapos mo ano? Kira na. Sarkaan na. Amurag wala naman siguro. Wala na, di ba? Tama ba? Wala pa ko. Palit ako. Kaya ba? Gusto mo ako ikalagad. Gusto mo ako ikuran. Hatag ko na ba ako? Para sa kamay. Alam na kung saan, bugas. Bugas? Ang mga tao, saan ko na kayo bugas? Dapat naman kasi lang na ang bugas. Asin na malayo ka na ako para ipalit ang bugas. Sus, ka na rin. Oh no! Oh, sakto na kayo na. Palit ang dagong. Ikusus sa inyong pusod. Kita ko rin yan. Sana, kapoy! Emotional damage. BTB, BTB, Cebu, break it down.